morning. Labas na naman tayo. We are on the way to the supermarket. A-drop lang You are nila. too late. I think she didn't check the boxes. Ano kasi collection ngayon ng papel ba, mga papel. So tawag dito. Kanina pa na-pick up pero yung kapitbahay namin kakalabas lang niya ng ano niya ng container niya. She has to wait another month and I think that's already full. Punta po kami ng supermarket pala. Good morning sa inyong lahat. Ayan, she's sleepy because she woke up really early. At ngayon, punta nga sila si Banji at si Sis Fatima. And sila na din si Apple. Mama even bij de winkel. Mama gaat boodschappen doen. Yeah. En dan ga ik cadeautje voor papa halen. I-drop po nila ako ngayon kasi para mas makatake ako ng time ko ba. Kasi pag may bata kasi nape-pressure tayo. Kami pa naman akong kailangan. We don't have rice anymore, I realize. It's not enough. Oh yeah, not enough. Yeah, we only have a little bit left. We've been eating rice every day kasi. But you making it. You're making it, you. Not only me, you also make rice. Sure. So later sila Banji, mga alas 4 pa po mag-umpisa yung aming facial or party. Pero sabi ko sa kanila yung dinner mga 5:30 pa. So I think sila Fatima mga 5 na siguro sila mga yun. Tagal na po akong hindi nakapunta dito. Binago din nila yung supermarket nila. Busy right? It's really busy pa pa. Ja, het is market. Oh yeah, market day man day karon. Even mama hierheen brengen. Dan put you in. Yeah, okay. A few moments later. You're the one getting a gift. Is it your birthday? Bahay na po kami and ito na lahat yung binamili ko, guys. It took me a while, Mom, because I got a little bit confused with where the stuff is. So yan, medyo masakit po yung aking kamay, so good luck sa akin. Yan yung ating yung ating mga gagawin ngayon. Handa natin. Hindi ko na lang po i-completely ipakita yung pagre-ready ko, guys, no? Kasi masakit din yung kamay ko ba. And marami pa kasi akong i-prepare. So ipakita ko na lang po sa inyo mamaya pagkatapos kong i-prepare lahat. No? Ito yung daddy driver dyan. Aalis yan silang dalawa ni Ana para makapag-prepare ako. Agoy! Instruction. Ja. Patay. Bumili din kami ng bigas kasi naubusan na pala kami bigas. Ano ba yun? So, ito na po yung setup natin. Lilinisin ko po sila. Nandito yung aking, ito electric lang to. So, madali lang yan. Ito siya. Yan. Lagyan natin ng tubig. Para painit ba. Yan, may ready na din yan. Ni-refill ko na. So, yan. Ito pong mga ganito ko, gift po ito ng aking in-laws noong nag-30, 34 yata ako. Or sa birthday ba yun? Nakalimutan ko na. Yan. Ito sila. Dalawang set siya and then may extra ganito. Yan. Gamit na gamit siya pag pag may okasyon ba. Hindi naman kami masyadong nagpa-party pero pag ganitong okasyon mas mas madali. Yan po yung mga ingredients natin. Pasensya nyo na magulo dyan. Tayo lang naman dito sa kusina. Yan. Ready na yung ating pan.
patapos na po yung mga ginagawa ko na pinapainit ko na sila. Ito na po sila. So yan, may potatoes tayo. Tapos may shrimp. Napakita na ito na kanina. Tapos may giniling. Ito yung pinakamalaki kong ginawa. Yan, chicken. Afritada or minudo, I don't know. Tapos may chicken pa tayo doon naka-load. Lumpia, yung Jollibee chicken, and then yung spicy, yung salad natin, lagyan pa natin ng sauce yan. Tapos yung ating pansit. Yan lang. Wala pa po sila dito. Mga 5:30 or mga 5:15, andito na yun sila. 5:20, ganun. Si Ruth din, wala pa. Si Ana, tulog pa. Mga sexy friends ko. Ayan, na yung buntis. Tapos yung mister niya, si Ruth andito na din. Wala pa sila Banji. Na yung mga chikiting namin guys. Oh, hey! Lexi! Ha? Ano ba mag-karaoke tayo? Gawas ko ha, ganun na natin. Gawas balay na mo. Lahat ng bata, sis. Yan. May drinks kami. Yung buntis, bawal. Cheers muna. Kasi beer yung sayo. Ayan. Cheers to Tinder. Ow. Cheers to Tinder. Kasi parang ano yung energy ko ba? Kain na kami ng cake. Maano ko yung pakiramdam. Yan na, karaoke na. Lahat ay gagawin. Baka nasa binto na, papatay. Ito na yung awayin to mamaya eh. Kahit na may mahal ka na rin. Knock in care. Knock in care, Scott. Happy birthday to you. Hey! Happy birthday to you. Lord. Happy Happy birthday. Sige na, Scott. Happy birthday to you. Lang sa salayba na lang. Lang sa salayba. Lang sa salayba. Lang sa salayba. Gloria in the Gloria. In the Gloria. Hipidipip. Hurra! Hipidipip. Happy birthday To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hurra! Karaoke ba? Eh! Now Lexi Oak. The next day. Hello, ano na po, next day na po ito. Hindi na ako nakapag-vlog. Pero nag-live po ako kanina. The whole day, parang nasa bed lang ako. Oh, Anna and Ruth just got home and then may dala silang pagkain para sa akin. Sabi ko gusto talaga ni Ruth na tumaba ako. Ayan. Ito yung paborito ko na garlic bread from New York Pizza. New York pizza. Yan, sobrang saya po ng party birthday celebration kahapon. Yung mga bata nag-enjoy din and baka it's gonna take a while before na naman magkita ulit yung mga. She turned off the light and she's still talking. Oh.
So anyway guys, i-end ko na din po yung pa-video. Hindi ko na-end yung video kagabi. Good. Dat is interesting, man. You try it again. Dichterbij gaan staan. Dichterbij gaan staan. Yan. Bigay yan ng ano namin. Bigay ng kapitbahay namin kay Ana. Gustong-gusto niya si Ana. Yan, 'di ba? Para siyang Northern Lights, no? Ang ganda. Guys, pasensya na po at hindi ko po napakita yung hindi ko na po na-vlog yung pagluto ko ng ibang putahe kahapon kasi ano lang, I think about 3 hours or 2.5 para matapos lahat before pa mag-start na dumating sila ba kasi ayoko naman na nagluluto pa ako and then andito na yung mga bisita ba. So hindi ko na lang po pinakita. What are you eating again? That was a good one, Dodong. Maar Arsenal is een red kaart, hè? Yeah, okay. Wie? I don't know, I see it. Oh. You like that? I'm gonna close the vlog na lang. Say doy doy, mush mush babush. Wat wil je? Yan na naman, may gusto na naman chocolate niyan. Doy doy, mush mush Ja, maar babush. doei doei. Doei, doei. Doei. Je moet iets harder praten, dat kan je niet horen. May sikreto na naman sila. Nee, dat kan niet. Why? She wants chocolate again? Ja, de white one. Alleen deze. Nee, stop na lang because you Dit is already ate laatste. lang. Laatste of niet? Deze niet? Jou? Bukas po ay magpack na ako ng mga dadalhin namin bukas kasi nga maaalis yung family bukas. Mag-school pa si Ana. Je mag deze of niet? Lang, sinuk lang. You already had the chocolate before. Or earlier. So, i-close na natin yung pa-video. Maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Doy, mush mush babush! Doy, papa! Moes, moes, baboes.